Kamusta? So today is August 20, 2021. And as you can see, nagbe-breakout tayo mga sis. Ano na? It's that time of the month again. Anyway, so speaking of time of the month, grabe yung cravings ko ngayon. Gusto kong kumain ng Don John's. And bukod doon, talagang gutom na din talaga ako. No? So, ako, asan ka na ba? Tagal. Lagi talaga kaming umorder ng Don John's ni Paco. Kasi paborito namin yung kanilang Nashville na chicken sandwich. Kasi on point talaga yung sarap mga seasoned orbs. Tapos, we like it super spicy. So, I'm just waiting for Paco to arrive. Kasi susunduin niya ako. Long dami ko talagang 1, 2, 3, 4, 5. Dalaga ka na talaga seized. Anyway, let's go. Hey guys! So ayan na, andito na yung food natin. Time check, it's already 12:30 ng tanghali at gutom na talaga kami. So chika muna namin before we start with our mukbang. Lagi talaga kaming kumakain ng Don John's, especially yung wings nila nyo, diba? Tsaka yung kanilang chicken sandwich kasi sobrang sarap talaga. All-time favorite. Kahit na hindi pa kami magjowa dati, pinapadalhan ko siya nito ng kanilang Nashville sandwich. Oo. So, before we start, pakita muna namin sa inyo yung mga food. Ito ay mac and cheese. Yes. At ito ay Nashville fries na hot kasi pareho kami ni Malaya na mahilig sa mga hot and spicy. Sobra. At ito guys, bago sa kanila, ito ay milkshake na cookies and cream. Yes. Tapos, this one is, ito, paborito din natin ito. No? Ito talaga yung garlic parmesan wings nila. Sobrang sarap, guys. So, ito yung tenders nila. Sobrang sarap din to. Bago din to sa menu nila. Yes. And then, we also have here their classic Nashville chicken sandwich na talaga namang sobrang sarap talaga. And this one is blue cheese na dip. Let's start! So, ayan, nahati na namin yung Nashville sandwich. So, sa mga curious nga pala dyan, yung physical store ng Don John's ay nasa The Greenery dito sa Cebu. Meron din sila sa Yellow Cube, diba? Sa Lahog. Doon talaga tayo nagda-dine-in dati, diba? So, let's start. Ito na ang mukbang. Tikman natin yung kanilang milkshake. Unahin ko to. Unahin ko to kasi ito yung paborito ko sa Don John's. The best talaga, no? Ito itong spicy fries nila. Nashville fries. Tikman mo dali. Ang sarap ng Nashville fries.
Meron pang chicken. Akala ko lahat ay fries. Guys, yung wings nila, promise, sobrang sarap. Kuha muna ako ng plato para sa mga ano. Gusto kong tikman yung Mac and cheese. mac and cheese nila, guys. Ito yung mac and cheese nila. Baby, ang sarap. I think magbagong pagpaborito na din ako sa Don John's. Mac and cheese nila. My gosh. Ang sarap. Tenders. Tikman natin. Dip natin sa blue cheese. Chicken. Tingnan nyo lang. Naku guys, sa mga Tagaluzon na nanonood ngayon, pagkulakal na ang lahat. At may time kang pumunta dito sa Cebu. Better try Don John's. I-try nyo na. Ang bigat ng busog. Tapos sana mag-branch out na din sila sa Maynila, no? Soon. Ang tulak. Yung gusto ko pa ng ang tawag ito? Kalimutan ko. Wings. Busog na ko. Busog na din ako. Yes. Gusto ko itong Nashville fries. For sharing na din to, no? For 2 to 3 people. Oo. Ang dami. Ang dami yung servings nila. Malaki talaga yung servings ng Don John. Sobrang sulit, guys. I swear. Tubig. Si pa ako kumukuha ng tubig. Pagkalami. Sorry, excuse me. Nag-burp ako, love. Grabe. Ito. Cranberry to, hindi to tubig. Okay lang. Ay, nako guys, hindi na namin kaya. Ang dami na namin nakain. So, shout out sa Don John's for sponsoring this mukbang. Daghan kaayong salamat, Don John's. Busog kaayo mi. And as usual, napakasarap talaga ng mga pagkain ninyo. So, kaya din mga Sis and Orbs, kung gusto nyo ding i-try ang Don John's, you may visit their branches sa The Greenery or dun sa Yellow Cube nila nga branch dapit sa Lahug, no? Unahan Lahug. gamay sa JY JY. Square Mall. At saka pwede nyong i-visit yung Facebook page nila dito. Ayan, lalagyan namin dito. And shout out nga pala sa lahat ng mga staff ng Don John's. Naku, napakabait po nilang lahat. May listahan kami kasi gusto talaga nilang magpa-shout out. Hello kay Maureen Amor Gallegos, Richen Patenya, Ellie Jane de los Santos, Froilan de los Santos, kay Sheila, Tina, Andrew, Nita, Stephanie, Larry, Jaluke, Jalo, Jaluk, yan eh. Jaluk. Jalok, Daisy May, Donna, at saka Aledo. Maraming salamat po sa Don John staff. Napakabait po nilang lahat. Very accommodating. Maraming salamat po. Thank you again guys so much for watching this mukbang. Sana ay nag-enjoy kayo. To more mukbangs with you, my love. Yes, more mukbangs with you. Bye! Bye!